my channel. For those who are new here, I'm your Ate Mitch, and in today's video, meron akong mga collective hauls from SHOPEE. Ito sila. So, hindi to sabay-sabay dumating and hindi ko to sabay-sabay in order. Pero, gusto ko siyang ipakita sa inyo. So, before I started this video, inopen ko na yung packaging para medyo mas-spare yung time sa pag-open. So, first off, ito, in-order ko yung lip and cheek tint from BLK. So, ang total nito is 748. Dahil pala, inopen ko na rin yung bubble wrap. Anyway, ito siya. Kasi marami akong nakitang magagandang reviews dito sa product na to. So, nag-i-interested ako to try it also. And gusto ko rin gawa ng review para sa inyo. So, ito. Tinry ko tong creamy cheek paint ni BLK. This is in peach. So, tingnan natin. Swatch natin. Excited na ako, guys. Sana, maganda to. Kasi, sabi nila maganda yung strawberry and yung apple. And ang kinuha ko is yung peach. Sana okay din naman siya. So, swatch natin. Uy, orange siya, guys. Parang maganda to sa cheeks. So, ito siya, oh. So, tingnan natin, guys. Gagawan ko ng review to. And, tinry ko rin itong kanilang soft matte mousse. Ito. So, ang total nito is 748. So, I got the shade totally. Tingnan natin. Ito siya, guys. Parang maganda siya, no? Maganda siya pang office and pang everyday. So, swatch natin. Ito yung swatch niya. Para siyang, brown color na I think perfect to for everyday. Excited na akong gamitin siya. So, tingnan natin. Pagpasensyahan nyo na, guys, ang init and hindi ko inopen yung fan kasi na iingay siya sa video. So, handali. Yan. Napakainit. It's summertime. So, next na i-open natin. Ayan. Tapos na tayo sa lip products. And ito, nag-order ako. Ano siya, guys? Wallet. Kasi, alam nyo naman, di ba? Pagka nagdadala kayo ng mga small bags, kailangan syempre meron din kayong small wallet. Alangan namang ang dala nyo, big wallet, edi ang laman na lang ng bag nyo is yung wallet. And ito, ang nagustuhan ko dito, ito siya, guys. Maliit siya, pero ang nagustuhan ko sa kanya, marami siyang lagayan ng mga cards. Ito. Meron dito, tas marami siyang pockets. And dito, marami pa rin siyang pockets. So, di ba nice siya? Tapos, ito yung lalagyan ng bills. And meron din siyang palagayan ng coins. Dito. Yan. So, I'm excited also to use this. Siguro, pagka nag-what's in my bag ako, ito na yung makikita nyo na dala-dala ko. Kasi minsan napaka-bulky rin nung big wallet eh. Tapos, pagka punta ka lang naman sa mga mall, ganun. Parang, ang laman na ng small bag mo is yung wallet mo na lang. So, I got two. Isang black, isang brown. Kasi, i-gift ko siya dun sa friend ko.
Okay, so next, ito. Isa pa tong nire-rave ng mga YouTubers. And gusto ko siyang i-try kung talagang mabango talaga siya. So, ito yung Victoria's Secret na bombshell. So, ito siya. Maganda yung packaging niya, guys, kasi naka-box. Todo box talaga siya. And, tingnan natin kung match siya. Kung yung scent nito, match dun sa lighting ko. Mahilig kasi ako dun sa mga, yung mga parang refreshing lang na scent. Tapos, yung medyo sweet scent din, gusto ko rin. Maganda kasi naka-bubble wrap. And secure na secure talaga yung bottle. Hindi ko alam kung ito yung new packaging o ito pa yung old. Anyway, yung stores pala guys, kung saan ko in-order to, I'll put in the description box below. Baka kasi gusto nyo ring umorder, at least nakita nyo na kung ano yung quality ng mga products. Ang tigas. Wait. Ayan. Ito. So, it's a body mist. And excited na rin ako maamoy ito kung talagang mabango siya. Kasi parang ilang YouTubers na yung napanood ko na ito yung favorite nila. So, ito na guys. Tingnan, paano ba? Tingnan natin. Amoy ano siya. Okay. Mabango nga siya guys. Parang pag ginamit mo siya, amoy yayamanin ka. Yeah! Pero since parang ano lang siya body mist. Ewan ko kung magtatagal to. Pero mabango naman siya. Sa unang spray mo, parang hindi mo pa siya masyadong ma-appreciate. Siguro medyo singaw-singawin mo muna or papaalisin mo muna yung amoy ng alcohol sa unang spray. Mabango siya guys. Para lang siyang yung bagong ligo. Goodbye ito. Goodbye. Try nyo rin. Victoria's Secret Bombshell. Okay. And for the last item na binili ko sa SHOPEE, ito yung ano nga ba to? Nakalimutan ko na guys. Ano to? Okay. Kasi may mga napanood din ako na mga YouTubers na ito rin yung nire-rave nila. Na effective daw pampawhiten ng underarms. So, syempre, si ate nyo gusto ring matry para ma-share din sa inyo kung totoo. Ito, ang binili ko, itong Dove. Kita nyo ba? Itong Dove Ultra, Dove Ultimate Repair Dark Marks Corrector Vitamin B3. So, ito yung roll-on type. Mabango siya guys. Try natin kung effective to. So, actually, parang may nakita na rin ako nito sa Mercury. Pero, hindi sa lahat ng Mercury. Parang chances. Hindi ko alam kung dahil maraming nag-rave din ito, maraming bumibili nito, or dahil sadyang konti lang sila mag-stock ng ganito. So, I got two. Isang yung roll-on and isang spray. Ito. Kasi parang naisip ko, ang bibilin ko sana yung isa na parang pomade type. Kaya lang, baka mag-stain siya dun sa sa mga damit, di ba? Dun sa underarm. Kaya, naisip ko, ito na lang.
At least pag in-spray mo siyang ganun, parang dry na yung magiging effect niya sa underarm. And balitaan ko kayo kung effective siya. So, ito yun. Yan. So, that's it guys. Ito na lahat yung nabili ko. Gusto nyo bang makita yung ano? Yung brown color nung wallet. Okay din siya eh. So, ito na yun guys. Lahat-lahat yung nabili ko sa Shopee. And meron pa akong mga ibang purchases pero hindi pa siya dumating. So, siguro include ko na lang siya sa mga May purchases ko. And halo na yun. Meron Lazada and May Shopee. So, ito guys yung wallet. This is the black one and this is the brown one. Parang hindi man sila magka ano, or colorblind lang ako. Ito. O diba, sa camera din, parang same lang siya. Hindi masyadong halata yung, kasi dark brown. So, this is the brown and ito yung black. So, thumbnail. Hindi kaya na kamay ko. Yan. So, ito na yung lahat guys. And wala na no? Wala na. Ito pa pala, hindi nasama sa thumbnail. So, let me know guys in the description box or in the comment box rather, in the comment box below kung ano-ano yung mga products na gusto nyong gawan ko ng review. And yun lang guys. Thank you all for watching. And those who are new here, please consider subscribing. Click the subscribe button below and the notification bell beside it for you to be notified of my future uploads. Thank you guys for watching and see you on my next one. Bye! Ay, creamy cheek paint pala to. Akala ko pwede rin siya sa lips. Cheek paint pala siya. Ito yung sa lips. Ano ba yun? So, cheek and lip pala siya. And, okay siya. Maganda. Maganda yung ano, amoy nito.